idi kalman laeng. Programang ng kapakangigan, kadagdag tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laing. Kaya patulod nyo, iti dahito yung programa, kat maibasa na kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudahin nga rot ti surat, ti pakasalitaan iti kalman laeng ni Elmer nga napoluan, nakilkalnet ti baket. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tabag sarasaritaan mi iti asawak, iti panagturong nan sa di Hong Kong akasumrek a DH. Saan lang amin nga mapmapdek ti asawak manong na pinaswen ti trabaho. Ngayon kahit naman ti tumulong, kan ambisyon na kano iti palaeng ti agbaling nga DH, nga mamaddakan na kano nga ti kakwa. Abroad, wano ti Hong Kong. Umapapal nga hindi kakabagyan na. Nga di Hong Kong. Nga no ti balayda kitaraga na pintas. Doong bakasyon na kiti kasinsin na nga nagkapot ti Hong Kong nga apaw. Pero may nga marnuuyan ti kaadong alahas ti bagida. Kaday ta ti apalan niya. Adumat manong nemi di gadigat katangek nga para kang kuwana tamahilig ka rin kitay branded nga arwaten. Iba't patag ko ni Sonia nga asawak manong. Dati ka po na no apay nga amok nga malahu iso na, mahu na. Dati nagastos, panagano na dyan. At doon kita paghiligan na. Ngayon gabot ay patpatek ko, inasawat. Kat mga nyaman ti kayat na, agad titid ko. At dabalay min manong yung pangted. Kadata ti ko na nga kayat ng isut mangiring pas, babayan pa nagsweldo na kas DH sa di Hong Kong. Yung problema ita. Sino mga iwan ti anak ta? Numapanak ang trabaho. Awang problema mi today ta, Elmer. Nagsarita kami kini mama. Ni mamang mo? Kano tinaod nga matakakita kini mamang mo? Idag kasarta. Kad manot tawanan ni Joy. Talo, agupat ton. Di ako patumat nga tawan nga saan ko nakikita ni mamang mo. Kuman. Abad di man lang ang sumarong ka dito. Mabayang gano keng ka. Abad ko makabayin na. Si kakadulaing ti disente nga manukang na. Abad di ka di manukang na nga kakayong nga daipag mo nga disente. Kahit lang nga sawan, Elmer, si kalat mga obisina nga manukang na. Kahit mabain nga umegyan ito balain. Pagkigana na nga ron, agsisin ng blood dati kita, manangin ka na manungin. Upat ka mga kakabsat, di ba? Ijay, di kita talo nga kakabsat ko, agal laalatiw. Tanabayag matang nga nabalo. So, kaya ba akong dito ya? Tapos natakadwayo ka, dadyoy. Kayat na nga ta? Di problema, no kayat mo. Kayat ko ang pagkiting saan? Tapos adag istimar. Ngayon mahamo ko na yun nga tagabuak, Namangan mo't nung tipagkarup mo, tagabuak. Hanggang bahala, Napila nga may karon at kanan na, kan panagyan na dito balay. No, kahit nagkatsuldok pa Hindi pa nagyan na nakarig kamsat ko, handang susulduan. Kinapudno na, basak pakit arwatan na. No, arwatan na, di katangan to. Una saan usarin na digit tayo sa mga usarin nga arwatan. Nakadatot arwatan nga timot amu usarin. Maminsan, mamindwala mo. Idi dumteng nga roden ti katugangak diti balay manon nemi nakiktutak. Idi ta sumangpetak manipot ti bisina at dagsapsaplid nga nakatalikod. Ti amok idi manong ti asawa. Si tatalikod nga inarakop ko. At akong sweetheart,
Ma, sorry. Sorry, ti pagkarup ko kat siya ni Sonia. Ikaw ang amin. Pinabuludan nagtibado na. So, imbadog na tibado na. Sorry, ma'am. Sorry, ana. Mama, ti amok, ti sikat ti asawa ka mo ta. Ti ba't ba kami magusgustuhan na nga bado? Kaya magusgustuhan ba't nga ibado na? Ti pinagbadom. Napanangarat ni Sonia. Alata to ko sinaso da kini Joy. Ano kasta, mama? Hindi kayo ni mamang ni Sonia? Kawan siya. Apeya? Apay na ito ipidwata nga panagkita. Hindi mo na kayo din nagkasar kami. After 4 years, kasi tila ngayon. Kita mo ba't pa nagbalbaliwan tila nga? Isunod. Siya imhalaan nga talaga ni Sonia. Kawan sino ko matumalaan di kiti duwang anak ko kababae no sanga siya. Pasensya kayan mama naarakop kayo matin. Mama, gapot na nakalikod kayo. Ikat siyempre panangarakop ko kada kayo kat nagkamak matin. Kat di saan kayo magkanakabra. Nagdakil. Nga doon ay bagbagap. Kastubit ka tikuka ni Sonia, han? Kas kaila kambal nga ron. Alalala, katanunan ng Diyas akong kanda anak mo at kusina. Unang taros ka niti. Iti sila dyan agsukat ka. Hidag suksukatak manong nemi. Siyang maawatan tirik na kabutan ni. Hindi inekat kundi pantalong ko anong name sa ako medyo implastar ti brief ko. Kani, huy, nagloko na ito Ano nga tat malagip na? Yung kasla ko lang amin, ararapa-apin, manong name hindi panangarakop ko ti katugang kapag pag-iso di duwang ang mansanas na nagkamakas dyan. Sakit na banglo. Ano nga nagdiferensya anti anak kantina? Nakulkulbet nga daw, no nakilkil na tibakan. Pampanunutek manong nemi. No agabroad ni Sonia. Kat siyempre, mailiwa. Ti adda ti panunot ko agad. Mapanak to ka na kitay bar. Video okay bar, no resto bar, nga daan ti GRO. Tapno, iso adi pag-ibaswira. Nga magastos. Kan delikado pa Nga nga tano, tilad na mapampanulot mo, Elmer. Ay, nabanglo. Nalapsat na bakit? Yan nakatatraman di bibig na. Ano nagdiferensya ang bibig ti ina kin bibig ti anak? Nakilkilnet nga ta, di bakit? Sapo. Ay, kagaya man. Ay, Sonia, kapi nagbayag ka nagsukat. Kinapin nga sa mga, uy, kastat lang am. At lang Uri la rumrumor, dat armas mo yung dabrip mo. Nakaman, uy, anak ko, naglulok to Umay ka, ilak mo terigaw. Angkol ka, anak ko, natamat pala rabi Unang yung, di mo to kaya timapuyatan no rabi. Kabuta masapo kayo ito, agparbahong kayo itong agpamanila. Para atin ka pa nag-abroad, di ba? Isong ita. Ureta ni. Nakabrip ko nakabrip baklain. Sana pa yung nakadigos. Kaya ores siya. Baka imas no saan ka nakadigos. Hindi ito Uy! Uy! Elmer! Elmer! Anak mo! Elmer! Ti makadakas manong name ti imagination ko kat saan nga ti anak no di kat ti ina. Nangro na manong name di adda ako ni ti barukong na. Kasla kasto ti naganak itay. Ti katakkel na. Kalukmeg na. Dumon manong name. Dito lang nga tinagpatinggaan manong name di kinibibig ko jak kayat ng ipababa. Damok nga di pa nagdigos di pa nabuguan. Nabugustuhan tirik nami nga gasawa manong.
Ni Daytoy. Apay, pawawin ka? Mawawin ko kumangorot mo. Ano susubrukin ka? Idamang pilang maitrik na gasto nga sang-sangpit mo. Ikasano kat simrek ka nga si Bibri pa. Itinakita kan, kunahan na sigo doon na. Sakti mo imagine mo na sa bali. Sino kumawang na sa bali ka imagine mo sa nga siksikaw sita? Ipidwa taman? Ano nga ipidwa? Agrot-luto Ito ba? Naman. Ha? And then sa anak nga mainom. Ken and then sagsaga ng kapulutan. Wow. O may kano makiinom ken makipulutan ni mama. Amo na minom? Ay, dahil tapay ko na. Sige ano din. Aromor ka karoon din eh. O ilaglagi pa mga soda tapat din. Sige namin. Nagiinom ka mga rod nga talo manunimi ket kaputa talaga nga masapa nga agawid agriing ti asawa. Umuna ako ni ti salad ta, sweetheart, ha? Turog ako, agalam reklatan tat na makariinga kitno ko. Andalas 4 siguro. Hindi mo intuloy milayang manunimi ti minom iti katugangan. Mama, narigat ka maparte ka. Kung kontrolek, nakababay mo't damdamok dito'y kat pagkatapos sa mabarte ka, nga dya kamot araramide. Kaya sa sino nag-istimar ka na gito na ginuman tayo, no sangat siya. Sabi na pa nang matmat mo kanya. Talagang kaskalang kambal ka ni Sonia, mama. Sino tumalaan na kumangunsangas siya? Kano pa nga na balo kayo? Katawa matan kada asawa ki asawa kayo kay ni Sonia. Di ka manong atawanan? Indam nga tawanan. Hanggang nagasasawan. Paanin? Awanti nakarelasyon yung lalaki. Awan. Hanggang nga mailiw. Loko ka. Lasal salud-sod. Kaya gagangilain. Ba't ka dapat nakailiw ko? Kasi ano pa nagturog yung ano? Ang kita makakamaturo ka. Kahit sa plastaryo, tunak. Nakangato na kita duwa nga imak. Tapay. Din madalikado no saan nga nakangato. Tano saan nga nakangato, baka nato may sakit adat ti barokong ko. Kahit di may sakit adat ti baba, di makalagipak. Ano't naramidan yung araw doon na makalagip kayo? Awan. Apa salsalud-sudom di kita? Traman ti bakit? Siya po ya. Di ba nakaadayo di anak ko sa bali mong tibagbagamon Elmer, nakainom kan, nabartekan. Kahit ko ba ito minum Kahit ko man tirumaman ti bakit? Sus. Hoy, ang gusto yung pagbagam, talawang kayo ito ni Subigan. Uri awanin ni Sonia. Makamukad to mga iwan anak mo, mga istimar kada kayo. Kasi bagbagam. Ma, kas pagarikan nagyang kito kad mailiwak to. Ditak to nga ta mapagustuhan. Ha? Mailiw kayo, nagloko kan. Mati mga ramit kamad lang siya pa nga katugangam. Hindi na pimpinas no si ka ng katugangam kamit sa bali ng babae. Yan tangin, saan ka matang nagsiko? Di ako na ebidensya. Ay, susapo. Ipagdikdik ito yun. Ma, ibusintaan. Sige ka na, paggunduan na. Ma, nabartek ni Sonia. Nairot titurog na. Kalkalingan natin, inumta. Nagdigos ka? Diyak makaturog na sa anak digos. Kaya't magkitanda, nalaw mo tiyan nyo. Isusukot sila yung bagbagam. Ngayon inlak na met manong nemi tiri daw ti banyo. Inunura ko nga rumar manong nemi saksi mublat. Sa bali nga talaga na ito ya. Numang penalpas kami tayo manong nemi kini Sony. Kasla databal nga tartarigagaya. Kasla kahit ko paniknikan no nakilkilnet, tiba ka? Manong nemi na uli man kandag lawlaw na irot ti irot ti turog ti asawak tanang partek.
Kastamat ten kini Joy, manong. Kirimbes kasumrekak iti silid mi ti asawak, ti silid ti katugangak, manong nemi ti linuktak, babaen iti atulbek. Hampay nga nakaturog. Hoy, oy, oy, oy! Tagtagari, mama. Indra kapagkuturi daw sa koin lak, indobulak ko pa eh. Ano nakit mo sa ha? Di pa'y nakaadayo, ti asawam, at nanomalya ramidem. Hanggang bali ma, sika kan siyak man, agkatugangan, ti madi, no, sa bali nga babae. Kinun ko nak manong nemi kat inikat kong tinaibalabal nga tuwalya iti bagik. Hana kong na nagsuot pa iti brief manong. Kat nakita na nga mas mismo di makkel di kiti bukel ti mata na nga nakakita. Iti kasla kubra ko na namanong. Kat iso na manong nemi nakaules. Kat idi katek ti ules. Wow! Nakaneked manong. Sinakayak, manong nemi, aging ka iti barukong nakit agpagpagisutingiwat na nga nakatodo, manong nemi ni Junior ko. Ingato na basit ti ulo na manong nemi, apagpagisungin sakmul na ko na, mama, ma, baka ita kailangan ng mga tikastoy. Mailiwak. Kasto'y mat-idi tararamidik ka dito tao, papang mo. Ayun ka, manong nemi, nga pinagbalingling ko, iti postura. Pinalubusak isuna, manong nemi, at dali kiti duwasakak, iti nagbaitan ti ulo na. Ginabagbag isumit, manong nemi, nga ti ulok, kit adda iti baba. May imagine nyo latan, manong. Kadagpay sumanong, nakilkilnat ti bakit. Tsak may ladawan no kasunod pa nagdiferensyada manong. Nuraman, nasabsabur manong nemi. Kasla kuma raman ti palag, napaluk na nga palag nga karne ti ogsa nga nalawakan manong nemi nasaburan iti taba ti baboy. No muna ta nakasabsabor manong nemi. Sakit no kinitak nakakilkilnat manong. Nakinitak manong nemi at adanamat akagatan. Awan te nakaati pa kada kami nga katugangan iti day di nga rabi manong. No namin anumi manong naming inaramin. No namin anu kami manong naming inaggabo ang nagsinuglat. Nakilnet ti bakit manong. Sabali ti kilnet kan imas na. May mayat ngam di kiti kataebo no ubing. Delikado pa inububing bakag siku. Iso nga ti kabigatan na manong naming siya ragsak kami nga nang palubos kini Sonia tapno mapanagtrabaho sa Hong Kong. Kang kanayon nakabidbilinin. Sa moong ungtan ni mama baka agipulong ni mama taong tam, baka pabainam, baka agawid. Agawid, wano mapanidyayan di kakapsat ko. Awan ti pagdanagam, tanasiyatak matamanugang. Matasapulo ko kini mama, gapata, naimas tiluto na. Naalis na pindas panagdalos na panaglaba na nagagat naalibtak. So nga naasikaso pa ni Joy. Naasikaso pa ka. Una ta no daduma kita itimplana ti kape. No daduma kita isupen di mangisagana ka nagitarwate ka mga nagtrabaho. No daduma kita sumabat da nga dua kini Joy. Kung natangaro di kita karubag. Sabali mo tanti asawa nga sumabsabat ka Elmer pa na. Katugangak. Kaslag kayo ngisda kini, bakit mo? Una, kasla kang balda. Tano ka sa pintas ti asawa, kastamad ti katugangak ko na. Ket kasjay. Iso akong pagdanagam. Ayos kami ka ni mama. Ayos na ayos.
Sige, nasiyat no kasta. Natal na ti panunot ko. Hakakadimat lang gumamgamit ti sa bali nga babae. Hanggang mapawan ni JB1, restobar, jibar, jay na night. Naputam ka din. Hanap pulos nga. Diretsuak dito balay. No kasanot singpet ko, idi addakad toy, kastoy matisingpet ko ita. Tada nga rin sang petak. Sang petak nga katuganga, ken anak ko. Ang problema. Ang kamatimot lang sa baling ako, ha? Wan. So, ang pagdanagam, pagtalnam tiriknam, gabudadyak tupulos aramiden, iti suruma banti sa bali, nga babae, malaksid ka ni nanang mo. Ay maawa na, tsak magbagaan. O kasta nga bakasyon, manunami kadadamit ko sex, siyempre, babang kami agmol, kadagitag lula. Doon kita masabsabat mi man. Uy, kasla saan ang pulos kang bumungkit ni bakit mo Elmer? Naku na? Ni misis mo, napinaslat ta. Saan ko misis si Suna? Katugangak. Kasla mo lang. Bueno, gore ka, pare. Naramanam ka din katugangak. Nakilnat siya. Nung asya ti bagbagak manong nemi para kadukwa daket ang angaw ko. Nasyat mo pamati daket ang angaw ko. Yung te kunakon manong nemi. Iri at tapay laing ti asawak dito'y balay mi. Kas kamla agasawan. Kini katugangan. Kas diya man. Yaw-aw mi lang makita ni Joy manong nemi nga may sa nga silid ti pagturugan mi. Orayak lang manong nemi nga makaturugan ni Joy sa akto umakar iti silid ni mama. Wano ni mama ti umay diti silid ko. Tap na ti kasta kita. Agpat nagkami ngagkaeda. Ngayon di kiti karoba mi manong nemi makadlaw da. No saan man na makadlaw ti anak ko ngayon di kiti karoba mi nang runa di kiti marites manong makadlaw da. Aging ka nga tawagan nak ti asawa. Ano na ito naawat ko nga text? Nadakay ka nung kinimamakit at relasyon nyo? Talaga anda. Ad relasyon mi at katugangak kat manugang nakman. Anti kayat dang asawan kat nakaswisit ka kano. Nanangorti kayat mo, apapaek, agap-apa kami. Ti kayat ko nga asawan, nga ti kunadagat, kasla kay kakaida. Sino pa siyang nga rod? Di karoba nga chismosa? Chismoso ka di chismosa? Uno siya. Nagsaludsodong ka din ni mamang mo? Ampay, sikat mo nang tinawagan. Ay, matakaw nada nga roden, Sonia. No nabunga di mangka, palaparin da. Apal da lang nga. Adong mat kami dita di kitay agkatugagan nga di agkasurutan. Apalan da ta na nakapya kami. Awan di problema kada kami. Awan ti problema ken kuana, awan mati problema na kanya. Awan ti problema ken ni Joy, awan mati problema ni Joy ken ni Lola na. At awan ti problema ni Mama ken ni Joy. Intun ka anu arti madaan ti problema? Takayat mo kadingan da problema? Awan taawan tumat ti pamaniknek. Pamaniknek nga. Hamo apat patsyentan, sinuman di tamang padpadakas kada kami ken ni mamang mo. Basta ang problema mo ito. Kahit sika, talangin mo lang trabaho dito. Kahit numalpas ton, ti kontratam, agkawid kan ton. Tap naawan ton ti problema nga at atapem, di hanggang ton pamapanaw. Tapapanawam ton ni mamang mo. Ano? Noon taktutan, pumanaw ni mama. Kahit nisukayat mo. Kakaiso na ko na ni mama nga. Nagsaya at iti ipakpakitam kin ko. Madlagayam. Di akong problema. Sige nga ron. Ituloy mo nga kinasiyat mo kini mama. Noon yaman ti masapol na ipaay mo Ti pakaragsakan ni mama ipaay mo wine. Uy, no problem, Sonia. Kinapod no naman ng name
Dagiti arwaten ti asawak nga mamano na iding inusar. Tay kunak nga rod nga mahilig nga gumatang nga dagiti kurso natin. Isot pagbadbato ni mama. So, nung nakikita ko nga embado dayta ni Sonia, opo, para ko pagbatan nga dagos, huy, makita na ka ni Joy. Awa ni Suna. Abi kami nga magustuhan nga ibadbato dagiti bato ti asawa. Di nakmat igatangan ita. Hanggang igatangan pa, ito ibadong latan ni kita, slightly used na gito nga bado. Kita mo, no kasta nga, suot mo di gito nga bado, kasla kahit kung mapantaman iti kama. Amom, no pagbadom ti bado ti asawat, kasla sikati, ar-arakupek. Bali doble, ar-arakupek ti bado ti asawat, kad ar-arakupek pa ti ina ti asawat. Awan tinagbalil nga problema manunemi iti unus ti upat nga tawen nga kaawan ni Sonia ti sidong ko. Sa nakaskarig dumang agab-abroad manong ngagka-problema da apay. Ket awan na nakapso ti diskarte da agka-problema kam nga rod. Ket mother na met manong nemi katugang met bakit nga nakulbet bakit nga nakilnet iti karelasyon ko. Sa anak man nga rumrumar. Sa anak man nga madadla daw nga agawid trabi. Yan. No, agpasyarak, kadwak man di katugang kenti anak ko, o di awang problema. Nakabakasyon iti agdamay tan Sonia manon nimi. Makabulan di ba nagbakasyon na, kadandanin pumanaw. So nga medyo marigata nagita at ni baket ko, sa kunti sublat ni mamang na, napianto inton awang manin ni baket ko at nilang mamang na no ka. So nga ure kong agsublimit lang sa Hong Kong, tapos na maituloy na ti kontrata na, ken matungpal di kita rapap na nga patauden nga gapoy ti sweldo na. Lupay ko na ken ko na nga ore saan nga agabrod, napindas man ti trabaho, yung sa nga balik ko na. Ore mat mapuwa ko iso na, at damit ni baket nga nakelnet. Jak tula mo manong name minudumteng nitun ka ano nga lumtaw ti kinapudno apalimed mi nga katugangan. Noan yan tuman ti mamasamak panagkunak at saan uning nga narikat at sulbarit. Tao mat sabsabali ako nada, di ba? Ore agaramid ka. No, ore jamit lang awon sabsabali ako nada. Kaya nawamet makunang ebidensya nga mga ipaneknek iti mading aramid. Dahil nga ron, di pagkasalitaak, no, babalawandak, adalata kata kayo, yung dito kit impresenter ko laeng, tareto kit padas ko, nga kaslay di kalmalaing nga napasama. Tuwing nga ron, agyaman nga pagaya mo, ti panangibasam, Elmer. Nakalkalnit, di bakit? Okay. Lisette,